O di ba? O di ba? O di ba? At tara, mamasyal tayo at mag-revisit dito sa may boundary ng Castañeda at ng probinsya ng Aurora. O di ba? Ayan si Tenten, nakaparada na para makapag-pictures. So ano pang inaantay nyo? Don't forget to subscribe, like, and share ang mga videos na kagaya nito para lagi kayong updated sa mga lakwatsa nino pa edi ni Kojak Lakwatsero. Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? Ang haba-haba ng introduction ko. Siyempre, para laging may bago ang aking channel. Para hindi kayo naiinip sa mga kalokohang aking ginagawa habang ako ay namamasyal. O, diyan lang kayo. Huwag kayong aalis at abangan nyo ang mga susunod na kabanata sa ating lakwatsa ngayong araw na ito. At maraming salamat sa inyo, mga Paps and Maps, at sinamahan nyo akong muli sa aking paglalakwatsa ngayong araw ng linggo kung saan kitang-kita nyo naman na napakaaliwalas ng ating panahon. Bali, magbe-breakfast ride tayo ngayong araw na to. Ayan. Kung inyong nakita, napanood nyo na yon sa isang vlog, for sure ang ating breakfast ride, dahil nga etong mga clips na ito kung saan ginawa ko sa loob ng isang buong maghapon ay mapapanood ninyo sa 4 na episode. O diba, pause muna, sabay fast forward mga Paps and Maps. Enjoy the view.
mga Paps and Maps, ayan, approaching tayo sa horseshoe. Yan, isang makasaysayang horseshoe kung saan ayaw masimento yan noon. Buti ngayon, okay na. At ayan na nga mga Paps and Maps, paahon na ulit tayo. Ayan, approaching tayo sa huling barangay ng bayan ng Pantabangan. At after nun ay nandun na tayo sa ating destinasyon sa Alfonso Castañeda, probinsya ng Nueva Vizcaya, mga Paps and Maps. So enjoy lang ulit natin ang kalsada. At ang araw na ito ay chill ride lang tayo mga Paps and Maps. Maraming salamat sa inyong solid na suporta sa channel ni Kojak, Lakwatsero. O diba? O diba? O diba? O diba mga Paps and Maps, isang diretsong kalsada, hatawin na natin yan. joke na, chill ride lang. Enjoy lang natin ang view mga Paps and Maps. Ito na yung huling barangay, sa ako na ng huling barangay ng Pantabangan. Ayan, pero maluwang tong barangay na to. Ayan na. Ayan na. Ito ang huling barangay ng Pantabangan. Checkpoint! Ay, salamat. Nakatawid tayo sa checkpoint. Mga Paps
again. Enjoy lang ulit natin ang kalsada at maraming salamat sa pagsama nyo sa aking maglalakwatsa. Shout out sa mga motoristang kagaya mo. Always ride safe, mga paps. O diba? At nandito na nga tayo sa boundary ng probinsya ng Aurora at ng Nueva Vizcaya. Yan. Meron kasing isang munisipyo ng Nueva Vizcaya na nahiwalay. Ayan, isolated siya. So yun yung Alfonso Castañeda. So nandito tayo ngayon sa bayan ng Alfonso Castañeda. Dapat dito ako kakain, kaya lang napakaraming motorista doon. So lilipat tayo, hahanap tayo ng ibang makakain. So meron lang tayong konting documentation dito mga paps and maps, dahil lagi nyo ang kasama si Kojak sa inyong paglalakad. So kung inyong makikita, tatawid tayo. Ten. Tapos ito yung halos pinaka-boundary. Ayan. So pagtawid mo doon, sakop na yan ng Maria Aurora, probinsya ng Aurora. So ayan yung mga bayan. Ayan, 30 kilometers Maria Aurora na, tapos San Luis, tapos Baler, Ipakulaw, Dinalungan, Kasiguran, Dilasag. Ayan. Yung doon sa may Ipakulaw, nandun yung sakop ng Dilagyawan, kung saan pag kumaliwa ka papuntang Quirino, pag dumiretso kayo na Kasiguran hanggang dulo na yon sa may Dilasag. Ayan. So hanggang dito na lang mga paps, maikli itong biyahe natin na ito dahil wala tayong masyadong madodocument. Sana yung isang pupuntahan natin mamaya ay pwede tayong mapatuloy. So hanggang sa muling paglalakwatsa. O diba? O diba? O diba? Maraming salamat mga paps and maps, at umabot kayo sa puntong ito kung saan meron tayong teaser photos and videos upang magbalik tanaw tayo sa nakaraan. Ano pang inaantay ninyo? Abangan ninyo ang susunod na vlog ni Kojak Lakwatsero kung saan bibisitahin natin ang nakaraan dito sa probinsya ng Nueva Ecija, mga paps and maps.